Hi everyone! Merry Christmas! My name is Ria. Welcome to my channel. In today's Noche Buena recipe ay magluluto tayo ng creamy at masarap na leche flan. Kung merong isang dessert na i-recommend ko na sana maging part ng iyong Noche Buena, ito ay ang leche flan at ang recipe na ito. I may sound biased in saying this, pero talagang masarap ito guys. Kaya kong ubusin itong nagawa ko in one setting kung pwede nga lang. It's that good. Napakadaling gawin, budget-friendly, at kung busy ka, perfect ito na make-ahead dessert. Okay? So sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan below this video, merong nakalagay na show more, i-click nyo lang yan. Alright, let's start. First natin na gagawin sa isang pot, maglagay tayo ng white sugar at tubig over high heat. Ito yung simple syrup na gagamitin natin. Tinatawag rin nila itong caramel, pero yung caramel kasi, di ba, merong heavy cream or caramel sauce na yon. Basta, tatawagin natin itong caramel syrup. Okay? So, over high heat, kailangan natin i-swirl yung pan, i-move, i-tilt, i-move natin ito ng 8 minutes and 20 seconds over high heat. Hindi natin kailangan ng spatula. So, sa pagmix nito, yun na nga, i-swirl lang natin yung pan, katulad ng nakakita nyo dito. Magbabubble yan, katulad ng nakakita nyo, normal lang yan, basta 8 minutes to 20 seconds. At kapag ganito na yung color, amber na yung color, turn off the heat, agad-agad, immediately, kailangan natin itong i-transfer sa isang pan. Kasi kapag hindi quick yung pag-transfer natin, mag-harden or titigas yung caramel. Kasi as it cools, mag-harden ito. So, right away, kailangan natin i-transfer sa isang dish. Ang gamit ko dito ay 8-inch by 3-inch na pan. Okay? And then, iset aside lang muna natin ito. Next ay magpapasimmer tayo ng tubig bago natin umpisahan yung flan o yung custard. Okay? So, sa isang bowl, ilagay natin yung itlog. Sa exact measurements naman or kung gaano karaming itlog, nasa description box. Then, i-whisk natin ito using a wire whisk. You can use yung handheld na mixer, pero mag-work na rin yung wire whisk. So, i-whisk lang natin ito lightly, and then mag-add tayo ng asin at vanilla. And then, i-add rin natin na din dito yung condensed milk at tawag dito yung evaporated milk. Nag-add tayo ng asin kasi na-mention ko na ito palagi na yung asin ay nakakadagdag flavor at nakaka-enhance ng sweetness ng isang dessert katulad ng itong leche flan. So, i-add natin yon and then i-mix lang natin thoroughly hanggang sa ito ay ma-well combined katulad ng nakikita nyo dito. Next, gagamit tayo ng strainer. Ito yung fine mesh na strainer. Kung wala namang buo-buo, huwag nyo lang i-strain. Pero yung sa akin, gusto ko pa rin ma-strain yan kasi may mga konti lang naman na buo-buo na itlog yan. And then, using a foil, i-cover natin ito. Yung aking steamer na gamit ay medyo maliit, pero mag-work naman. Okay, so ilagay natin ito dito. And then, hopefully na yung tubig ay nagsisimmer na. At kapag nagsimmer na yung tubig, kailangan na natin itong lutuin. So, remember, kailangan magpasimmer muna tayo ng tubig bago tayo mag-start doon sa custard, okay? So, lutuin, steam natin ito 35 minutes over low heat, pero depende rin yan sa cooking time kasi baka malaki pa dito yung gagamitin nyo or mas maliit pa. So, adjust nyo yung time. But ito, 8-inch na pan, round pan for 35 minutes over low heat. And then, slowly, carefully, tanggalin natin yung foil. So, ito yung sa akin. Maliit kasi yung steamer. So, naghintay ako ng mga 30 minutes. Pina-cool off ko yan bago ko nilulusen up yung flan. Katulad ng nakikita nyo dito. Nilulusen up ko ito para hindi didikit kapag i-transfer na natin sa isang serving dish or sa isang container. So, dito gumamit ako ng cake stand or you can use malaki na plato. And then, sa nakikita nyo dito, merong medyo may natanggal sa gilid. Okay lang yan. Kasi sa cooking naman or sa baking, hindi naman like always perfect. Especially sa cooking. So, kung medyo may konting mali, okay lang yan. And this is what it looks like after 1 hour. Nag-cool off na yan. Hindi ko muna inilagay sa fridge kasi tinikman ko muna. At talagang masarap.
totally recommend this recipe, guys. Hindi kayo mapapahiya sa Noche Buena nyo. Kasi ang daling lutuin, ang sarap rin, creamy. Nako, I totally recommend this recipe. At sana itry nyo at magiging part ito ng iyong Noche Buena ngayong paparating na Pasko. Yan. Alright guys, thank you for watching. And as always, you guys take care. Merry Christmas!